kami. Sabon-sabon. Sabon-sabon. Hello mga guys, good morning, good morning. Dito po ako nanay sa Best Garment. Mag-isa pa lang ako kasi maaga pa. Time today is 7 in the morning. 7 o'clock in the morning. Masipag ka lang. Hindi pwedeng sipag lang. Kailangan mga guys, ang sipag pinagsasama sa diskarte. Tapos kung masipag ka lang, tahi ka lang ang tahi. Mga guys. Terno pa ang suot ko. Diba? Pagsipag lang. Wala, hindi ka mag-grow. Ayan. Again. Ibibisting sa harapan. Ibibisting sa likuran. Ang tawagin sa bisting is papasadahan mo ng pansamantala. Ayan. Ayan guys. Attach wristband to body. Short. Ayan. Ayan. Attach wristband to body. Ito oh. Diba ang ganda? Wala siyang ipit. Ayan mga guys oh. Ayan oh. Kitang-kita walang ipit. Ayan. Pantay na pantay. Ayan yung likod niya. Ito tupi pa to. Hihimin pa to sa piping at talagyan ng slit. Ayan. One more. Ito yung walang wristband. Ito yung wristband niya. Dito yung sa may hood o sa may tali, ipapagitna mo siya sa harapan. Ganito lang po ang technique yan. Bibisting mo siya mga guys. Malaki ang body nito. Ayan o. Malaki ang body sa wristband. Kailangan batakin mo siya ng gusto at medyo pulubot sa lalim. Huwag lang maipit. Ayan. Dalawang takbo lang sa harap, dalawang takbo sa likod. Ayan. Dito sa gugsungan, kailangan shorbol ka dyan. Sa harap ito. Ayan. Kailangan dito may energy ka. Kung wala ka energy, wala ka mahina ka sa batakan. Hindi mo mapagkakasya. Ayan. Zipper put ang gamit dito mga guys. Ang pata dito is half put. Kasi para hindi mahagip yung garter niya. Pag hindi ka dito sanay, maiipit mo ang garter kasi ganito po siya yun. Ayan. Kailangan dito ka lang sa garter niya. Huwag kang aapak dito. Kasi papangit na siya. Magwe-wave. O hindi na pantay. Ayan. Ayan. Kaya ang gamit namin na pata is ganito. Ayan mga guys. Kalahati lang siya. Kalahati. Hapot. A few moments later. Hello! Salamat. Mga guys, dito kami sa Robis Garment. Wala ka lang kutsara rin eh. Lagyan mo na lang dyan. Teka lang, magpaganda pa ako. Hindi na kailangan tayo. Maganda na tayo. Itilasa kayo. Dalawang kusayin kami. Eh, ba't may nag-video dito? Ay, sabi na lang. Ate, may birthday. Dapat hindi ko pinuputol. Meron ka like? Masarap talaga eh. Kahit tuhod ko na pinapuputol na lang. Tinatarami. Kinakarami natin itong pansit. Pinakarapin mo yan. Ay, naku, tuhod na lang.
Matigas eh. O, di ba ang dami namin visitors? Hello mga guys, dito kami sa West Government. Ayan o, sama-sama, masaya. Ayan o, ayan o, mga beauty. Lahat yan magaganda. Di ba? Birthday ni Imeng. Di ba ang saya? Hindi niya kami makakalimutan. Di ba? Kasi uwi na siya ng summer eh. Uwi na siya ng summer. Ayun, may birthday sa amin o. Dahil si Imeng yung ababag, taga may pangil, summer, muchong summer. Birthday. Ano na kasi siya, pupunta na siya sa Singapore eh. Mga guys, pupunta na sa Singapore yung pinsan ko. Oh, ang daming visitors, di ba? Maraming putahe, isa lang. Ayan si Leto, Leto. Yan naman siya, ganyan naman siya. Ay mga kain na. Pasok na. Sa plastic. Ay, dyan, ang plastic yan. Kamayin na lang. Igon ba? Banyak kita chat ko dito. May malay ka naman. Hi guys! Kasi exit ang sa amin naman. Grabe sila. Ito, kami ko tayo. Birthday ko ako dyan. Ayaw ko ng arsin. Ayaw na kumain ka dito. Ah, hilaw ko yung isa. Tama na, Ming. Ito pa kasi. Sino may gusto pa? Ikaw. Naka-live. Pasok ka na dyan. Hi guys, kain ka dyan. Ay, Diyos ko. Hi guys. Hello mga guys. Ito, isang kawali. Birthday ni Iming Abawag. Ayusin mo pag-video ah. Paano sa'yo? Medyo muna kayo. Paano pag ano? Pag Tagalog. Ayan na. Huwag mo na video pa. Talunin mo yung biko ha. Ano mo yung pasabi sa akin yan ha. Sa cellphone na dito. Itong dalawa ko. Bicol at saka Bisaya. Bicol at Bisaya. Amat kayo talaga talaga. Okay, tayo. Uy, bakit ang maganyan? Wala ang lasa niya mamaya. Pinipiliwan ako sa'yo. O sige, Bira. Bira naman kasi neto. May mas masaya mamaya. Gusto.
Oh, yung bacon. Alam mo, paano yung bacon? Wala, mahirap yung bacon. Anis! O, paano? Tignan mo kasi siya. Galing pala ni boss. Wala. Mawala yung lasin niya. Ano? So, kung na lang kita mag-edit. Oh, Vita Plus. Kaya ginawa ko na itong bahay.